We are the Pineapple Family! Dili, ani cooks na de? Oh no! bag. Oo. Ha? Hala. Dali na. Ready na to go. Pero ma-practice siya na isang iya nga tula. Kay karon na sa hapon. Tawag na si, para mag-game si... Sige na. Ampo yung lantaw, o na. Siya mga audience, imo damo-damo pag ikaroon. 1, 2, 3, go. Huwag ka magpagpalaya. Ako'y nasasabik ninyong ningin. Itong aking munting tinig. Ipagmalaki sa buong mundo ang wikang Filipino. Okay, pero karon niya all out ya doy no. Bye na ang kiss ko. Lain kiss na. Ha? Dalan ka ni daddy karon. Dali ako picture na dali lang Ano man? Picture na kami. Reporter. I love you. Nagpa-picture pa sa artista mo. Dali na. Bye. Love you. Hi guys. It's already 12 noon and si daddy nagsugat kay GJ sa school. Kay diri na lang siya naman pa kanoon. Kay Juan. Lapit man lang. Rambal ko to. Samtang gabiyahe ka mo di pa puli. Makaon na lang siya sa car kay para diri matutbrush na lang siya kay mailis para sa iya tula kay 1 PM matula siya. Tapos ko na nga daan si mama pakaon para pag abot nila si kasuhon ko na sa dayon. Ako ya ba lang kinukulbaan? Na presentation mo lang sa school pero contest siya from grade 4 to 6. Pero syempre as a mom di mo gini malikawan yung makulbaan. Damo kami inagyan sini nga tula nga ni kay kami na naghibi na ako na burn out man ko kay balaan ko nga nang nabudlayan siya because nga gamay lang nga time everyday amon nga ma-spend para sa pag-memorize ang tula niya. Sa Saturday lang gid kami ganing naka-spend time gid nga the whole afternoon. Kasi syempre kung Sunday pa huway man church and then family day. And Monday to Wednesday, few hours lang or pila lang kabalik nga rehearsal diri sa balay, mga 3 lang kabalik nga rehearsal diri. Mayo lang kay daw medyo dasig man siya mag-memorize. Basta hindi pag hindi pag tamadon kay kung tamadon siya baw yawan gid kuya tutuod. So dapat mo gid nga paagyan. So normal man lang siguro no nga mahambalan mo ang bata ug mapatupan ko. Konsensya kagabi grabe naman amon away nga duwa suplado na nga bato na pero wala ko yung kapaperdi nanay ko ya di ba mama paperdi ko abi sa iya. So amo na kulbaan ako but I'm praying lang gid praying may confidence gid siya kag presence of mind later. Lang na ang akong gusto nga maubray ya best bala nga malang ko man nga hindi man siya ang the best or he can never be the best pero kung ubraw niya iya best pasi man niya diba wala man tayo kabalo but ang importante na do iya best and hindi naman bala ma-regret bala nga ay tani amo na ginubra ko no para amo na diba ang training namon sa iya just do your best kung hindi man niya siya ang best basta ubra iya best. So wala pa sila bago lang ni guro and ila klase kay 12 ang ends ang klase nila and then puli na di dayon ang ginubra ni daddy 11 pala naghali na siya di or mga past 11 tapos nabay siya sang food then samtang nagapapuli sila diri makaon na siya nga daan sa ara na sila nagpipip na dali na sila pero basket pa dali na di ka una di nga daan dala na lang sila food kay para nga makaon na lang sabi ko pakanon mo sa car dali na lang kay daw medyo temprano pa man. Eating time. Pag ang isa daw kay chicken ang sudan nagalangot buot
No? Karon lang tapos kaon ni Doy ah. So, the dessert is Ferrero. Ang iyan nga pang energy. Para may energy sa karon magtula. All out siya kuno dayon. Yeah. No? Doy na? Na? Pang pag-good mood ni daan ang tsokolate. Ang Ferrero. Nailis na dayon. May kunami na. May ginisang akong baby boy. Hindi ka nga. Sige, be. Lagi mahugo. Sige, be. 1, 2, 3. Go. Uwi ka magpagpalaya. The best na kita. Ako'y nasasabik na inyong marinig. Itong aking munting tinig. May balita tungkol sa nakaraan. Handa na ba kayo na inyong mabatid? Itong tula na aking hatid. Yun. Diretso ka lang na. Magka-ano Ito ka. na at sisimulan, kaya kumapit na sa inyong upuan. Watak-watak at hindi makaisa. Ipagmalaki sa buong mundo ang wikang Filipino. Oh, ayos na. Ayos na na. Medyo improve pagid ang imong tinog ha. Para hindi ini itong akong iikman ko pa ang laptop check. Yan na pong kuan ko. Lord Jesus Christ, praying good Lord sa imong wisdom, presence of mind for do with GJ, Lord, and confidence, Father God. Balikin namin ang glory sa imo, Father God. Thank you, Father God. In Jesus' name. Amen. Mahiutik ko bala sa inyo. Okay na. Love magyapon. Hindi na pag ano, basi magubay mo hair. Hindi nami no? Okay bagay gidya, no? Hindi na basi maguba. Tama na, hindi ka na maguba. Kaya ginapaano pa parang aircon isang sulakyan, lamig na before ka magwa. Ha? Love you. Do your best, ha? Love you. Yung laptop. Laptop. Bye-bye na ipapawin, ha? Laptop. Para karon. Ngayon naman lipatan. Ang isa ka cellphone, dala mo? Alzahana. Bye-bye. Love you. Ano ang bali papawin? Concentrate. Concentrate. Sige na, bye-bye na ha. Kiss. Pahusay lang kay daddy. Pray ha. Pray kagid. Do not be discouraged kung mas may amayad sa imo. Basta you do your best, okay? Bye-bye. Na? Guwapo ya? Guwapo. Guwapo. Bautismo mula sa ika-anim na baitang. Kaya naman, sa ikalawang kalahok mula sa ika-apat na baitang, bigyan natin ng pagsalubong Dowie J. Peña. Wika magpagpalaya. Ako'y nasasabik na inyong itong aking munting tinig. May balita sa nakaraan. Mahalagang pangyayari sa kasaysayan. Handa na ba kayo na inyong mabatid? Itong tula na aking hatid. Heto na at sisimulan kaya lumapit na sa inyong upuan. Maraming taon na ang nakalipas. Mga bayani pinagdilaw ang Pilipinas. Hindi madali ang pinagdaanan upang makamtan ang kalayaan. Sanda ay tapat at magmamahal. Kaligtasan ng bayan ay laging lasal. Sinapumatay ng matayuan, hindi sumuko kailanman. Watak-watak at hindi magkakisa. Kultura at salita ay iba-iba. Dedikasyon ng mga alumno ng sariling wika tayo nalupit. Alam niyo ba ito kasangkapan sa tagumpay ng ating kababayan? Ang pambansang wika, gabay sa ating paglalaro.
Pilipino na wikang pambansa. Tandaan, sabi nila sa kanta, ang di marunong mahal sa sariling wika ay higit pa ang ako sa mabahong isla. Sana'y natuto sa aking tulad. Gamitin at ayusin ang pananalitan. Gaya man o Hiligaynon, Bisaya o Ilocano, ipagmalaki sa buong mundo ang wikang Pilipino! Maraming salamat, Dory, DJ, Rania. Mali na lang bumalik sa iyong Louis is going to training. Give me mommy kiss. Sa. Give mommy kiss na. Extra clothes mo to. Wala mong gigidala. Gidala. I love you. Extra clothes mo. Dalay mo extra clothes. Nambal mo? Mommy maldita. Kung hindi ko maldita o hindi ka gid mag-good boy. Raj? Bagon gid. Ori kadlaw man yun. Namian ka man nga balon kong maldita sang bata mo. Bye. Lago na ayay bayo. Chaot po. Bye you. Bye. So, guys, it's afternoon na. Handa na kami sa amon lunch. And, huway-huway. Galing kayo may project sila nga kinanglan nila nga sa pamat-amat na nakon pa sa ulo sa iyang copies him. Twist naman iya dila sa Hiligaynon basaw. Abe, sige na, basahan na yung first stanza. Sige, be. Testing na, be. Hindi ko. Talian na, ho. Kapis noong kami, unang sa Diyos pinili. Walang Hiran. Di pa kabalo ay bagulang sa nag-practice Ay, happy holiday! Pero holiday namon daw ano man gyapon. Holiday from Friday to Monday wala klase. So, we're going to make use of our days. Productive gid dapat kay damo pa ko hilimuson, damo pa si GJ sa mga talapuson. And at the same time, paway-huway. Okay? This is not a holiday for GJ kasi damo siya sa mga homework. May i-research pa siya kag may i-type sa ilang TLE. Hindi makita. Yung ginobrow siya na nag-type po. Kaya siya nag-research. Good morning, Saturday. Ari ang mga bulinggit nan. O si Kubi, ning ihado ko ni... Hindi ba sinakabot siya ni Cooks ga? Hindi pagpaano. Grabe nga daan gato. Ano siya madugsing na sa gusto niya, mampang mana. Galing basi maparusan ka mo kag makagat. Nang say basi mahapit di day mids. Kaya lin sila naman sa Boracay. Nakuga. Awin. Aring marang walin pa ni sa dao kahapon pero hindi pa masyado luto tingka pa. Ang daladay say halim from dao. Dumugay ka mo da karon. To ba may doy? Sweetheart carry ay kasi na. O basi tama na basi mabuyan mo. And nagainit ako tubig kay maligo kami kay mother para hamot naman and fresh. Si daddy kag si JJ mag-go sila kay mabay sang sudaan for lunch. Ang late lunch na. Kulat namon sila mix.
Mix. Makadto sila mix dire subong. Maapit sila kay halin sila sa Boracay. Dessert dessert. Ice cream. Bye-bye. So, Daddy bought Ramboys. Namit kay Liam po sa Ramboys. And then fruits are sa ref. And ice cream for desserts. And mga pampasalubong sa mga bata. Muna. Also cooking isda for sabaw. Tinigang. And then, gainit tubig for talaba. Kaya nagbakal ko na sila talaba sa Ibisan. Para sila sa Ibisan gani. Oo, lapit na lang gid. Hara na, Daimegs! Hara na sila. Hara na, Daimegs! Megs! Megs! Alay na yan, Daimegs! Nagkaganay kay tita bala. Nagpaburakay naman ka mo, ya? Nagpaburakay naman ito, kuya. Isis! Welcome to our humble abode. Kadto ka naman di sa balay? Ha? Isis! Wow, mawala lubong mo yun na to? Ano na? Hi lang! Welcome to Raha City! Iki girl! Kasi yung one yun ang... You want? Ato to may klase. Teka mo sa ang overnight ano sa Boracay. Ay, Nikki girl. May weekend ka na. Hindi. Ito palo. Hi, Nongar. Kilala mo na, ha? Sama ng Ricky. Namag-o. Papa ni Saysay, oh. Ang Saysay, ah. Instant utod buhok ini. Nagpaburata. Oo. Wag na na ita ka gali ka. Nalipat man ko. Dili dayon na. Makadto lang kami sa ruwan sa sagot. Nano, oh, para sa imo lang nang. Social. Diba? No ik na. This is the before of Iki's hair. Lupot laba na gid man niya. Tadlungon ek o kon pareho lang gyapon nga style. Ispa straight ko no nang tadlungan na lang nang. Oo. Kinasta ek. Oh, kilala mo na si Sing Sing manghod ni Saysay. Hindi man nanay. Ha? Kilala mo na? Sino gani? Sing sing. Si Sing Sing. Ano man ni Saysay? Ano ni Saysay? Ano siya ni Saysay? Ano? Manghod. Very good. Long weekend well spent gid ek. Sampai nakatuon daw. Out to be. Ano ek ko ang after oh. Pwede rin. None. The after. Tulog sa kon. Eh, hindi ka man magtulog. Ang duga para makita. O, sige, sige. Okay na. Ay. Tawag ito down. Grabe na ilang kaon talaba gali. Oh. Banyak pakai bayau. Ano? Oh, picture ka mo. Ano, di oh. Next. Ayos. Yes na nanang. Nagbunga na ligad. Harvest na naga. Ubus na. Iki girl, what's that? Talon mo to yung mo siwid ha. Siwid mo ginimos mo. Ari na galiga. Ngayon na ilang madalan on for later.
Cute ba? Sino to? Kabalo, gali kag mag-basketball. Kago! Oh! Mari sila bigay tambay sa ano, pero malakat na sila. Bye-bye! Oh. Bye, Mix! Kiss na, Mix! Kiss na di. Tita din ino. Love na. Hug na. Iduy-duy pa, dali. Iduy pa. Duwi. Lantaw pa. Lantaw. Basta TV yun. Bye, Iki girl. Bye-bye. Bye, Miggy boy. Time to go. Bye-bye, halong ha. Halong. Ngayon nyo wala na kami nalitatan. Diri na sa daso naman puli kaya di kayo paguntingan ta naman mo buhok. Ay nakapagunting ba si Iki? Tubo sila ni Pau Pau. Tubo Sing Sing. Gani. Bye-bye. Halong kamunong. Na parang hindi magutuman sa ano sa dalan. Bye-bye. Reading class no. 180. Ano kalo niya? Ay. Bye-bye. Bye-bye. Ito ba? Lumanggas na lang sila. Baik. Bye, Miggy. Sa freezer? Hindi na ko no. Ara na sa ref, sa dalom na. Dali ah. Hindi na lang ko ruga. Bye. Bye-bye. Dito, yan asang inobras ang iyang para dito kag ang assignment sa TLE. Off ko na. Off na da. Shutdown. Basta buwasa tapuso mo na gid na Damo pagid ya bala duwi obrahon. Para naguro sila sa no? Sa Dumangas. Hello, it's Sunday and we're here na nag-apart na kami. Kaya ma-church na kami. Na-late ng ako niya intro sa buong adlaw. Let's go! Hi, morning! Hi, city muna kami. Tapos na kami pagkakaon, nagpambakal-bakal. Pero ay kids ang amon niya. Next day. Wala gi kami kay bakal sang amon nga balaklon kay wala available dir. Iyang gatas, wala chocolate, Wala. Next day. ang iyang nga poster board wala man din. Hindi masakit sa mata na imo ginapang choose nga mga colors kag background. Kung ano ganin mo mo sa conclusion nga background? Human thinking. Yung think na human. Amo ni iya tas subo nga gabi. Hindi pagpabuang lang ngamit lang.
Ha, bala tsakto. May points na bala. Guys, take 2. Ito. Social studies time now. Kay tapos ng kapisim for tonight's task. Dalian na. The Philippines is a part of the Southeast Asia. The Philippines is an insular country. It is surrounded by big bodies of water. It is... Hello guys, it is Monday. It's holiday. Monday wala man yapon klase, but we're gonna eat burger and ako no maubra. And then na-study pa siya dayon sa iya mga sadihan. Woo! Wala holiday for us, guys. Isa pa, bra pa isa. Dali, ano? Yung may ketchup na eh. Oo eh. What it It's takes. already afternoon and we're having snacks. Bag-ulang kami naggarambulanay siniho kay Waiga Pati. Ay, pati kada guys. Pati ka na guys. Sige Dito ka sabi again. dito. Korean noodles pa. Excuse me, babusog na si mami. Wow, study naman kami. Yay! Ha? Good evening, pineapples. It's Monday evening and tomorrow may klase na. Of the Si GJ, may ara siya nga cars can presentation cut down nga gina-practice. Amo na ilang project sa TLE. Nag-obra sila slides kag i-present nila sa ilang classroom, I guess. So, ka-practice siya sa iyang presentation. This is the modern car. And this is the first car. See the difference? Mamuha ka na. See the difference? It changed a lot. O, hindi na. Siya na It has a nag-compose. cover in. It is open space na. Next invention, last but not the least, an electric fan. By? Invented by Schuyler Scott Wheeler. The first electric fan was created by Dr. Schuyler Scott Wheeler. No. Dr. Schuyler na nga ni Schuyler mag-pronounce. Scott Wheeler. In 18... Ilang task is that It they was a are small going to share two-wheel three personal inventions desk and the fan was inventors. So, yung mabalaan ang electric fan, washing machine, kag car. Lain medyo The impact dinasipon pa of- siya gani kayo ubo-ubo subo. The impact of the electric Hindi na siya pagdala electric natin. fan helped Tawag blow pa siya away activities hot this and week. humid air, reduce humidity, and increase wet evaporation. Doon ginabasa mo siya, pero doon ka istorya ka sa ila na presentation ina. I-compare mo pa ang ang modern electric fan dito. Modern electric fan. And this is The the first electric fan. Let's go! It's Tuesday! Daan na ang long weekend. Gado hindi man long weekend. Raj, Ang reminders ko yung basahon ha. And listen, enjoy, okay? Ano nagigali ho? Pabutangan ni Papa Win sa bato-bato para nga hindi mag-usmod ang duta. Good. Doy. Lutaya naman malipatan ang iyang laptop. Bye-bye, Doy. Sa baka. Bye. Bow. Napaging diri sila sa mga balay-balay. Huwag malangguro. Okay, raise up na naman ang dengue nga cases. Ang reminders, kita to we have please. Ang imo nga balon kag laptop po. Lunch time for mother. Nakaon si mama. Napakaon ko siya. Nga nasaw na. Excited na siya pero may magkaon. Ano na siya.
Very, very gana na iya nga pagkaon. And si Daddy is going out. Kay may siya obrahon. Then, diretsyo na sa karon magsugat kay GJ sa school. Bye! Napagwapo po. Sarado ko lang dayon ang gate and go back to mother para tapos na pagkaon. We're here na! Hindi pa na sa gaulat sa imo, Doy. Birthday ni QM. I-greet sa Dadoy. Happy birthday! Ano? Kadto ka ta? Hilis sa bayo. Dali lang mato na. Ilis lang ko. Nasigon mo lang to ha. Kay matuon pa ta. Huwag ka mo bagong assignment? Tibalaan mo ng result? Huwag ka mo mag-smile ka, Gid. Nervous. Payda ah. Nervous sa result. Hindi ka mo nervous. Kung hindi mo niya magdawag, babae lang. Ano na subong Thursday na subong doy, no? It's Thursday. Ato na sa bag mo. Imo nga water, imo nga duwa ka towel, imo jacket. And then, duwe, ang reminders ko, basahon mo gid pag-abot sa school. Ha? Bye-bye. Mamati, ha? Iya ba, Lon? Laptop. Only use that when needed, okay? Sa inyo nga computer science. Bye-bye. Ah! Daddy! Si Cookies! Dad! Inside. Ano man niya? Nalipat sa ipagawa niya si Cookies, ya? Ano? Ang balik ulit extend ka mo makatuupod ko. Bye-bye. Kuya, read mo ako niya reminders bala premi. Study sa lunchtime kay damo gitrain mo social studies. Ara sa read nga folder and social studies ha. O ay, treat. Reminders please check. Bye Doy. Time to fetch na. Ay, hindi pa gali mga dulong na sa sang jersey ni GJ kay may training. Pagkulaton niya na lang para kapuli. Ito na lang, Pat. Han, mag-chat ko ha. Chat. Mugutan ni Labhan. Pag manipig. Good morning. It is Friday. Yes, Friday na. And today is the celebration of buwan ng wika ni GJ. So, what they're gonna do, madala sila sang kakanin. So, we chose the padalusdos or sundol. And mailis na sa Barong kay 8 to 12 ang ilang event. Kag subong man ang awarding sang ilang tula, di ba? 1 week after pa ya ang result. But hoping for the best and praying man nga ano man siya, may placement siya sa ilang tula. Praying gid, may parang happy man akong baby. Kag happy man si mami effort namon nga duwa, grabe nga daan dira no, day no. Grabe effort namon nga daan dira. Huway-huway pa siya tapos sa milk. Grabe effort namon nga daan sa tula. Huway pa siya tayo masyado mag-memorize kay mag-abot siya di sa balay daw gabin na ya after training. Tapos may mga ulubrahon pang assignments kag review Sa Tuesday. Ati mo na mga pila lang. Tuesday lang Tuesday ano? Ay, training sa Tuesday. Ay, wala ka naman ano. Sa Friday, half day man kagwa ay training. Di, pero kay mo yung mga assignments and reviews mo. Order ko kay Bayaw, amo niya styro. Wala yaman ko ginapabayad. Anyways, let's prepare na. Ang bata, ang lumayo. Wash tani sa aton health kay transfer tang aton nga. Gamo pa yung story,
Ito, nagasalang. Ako sang nilabhan ko, sang nagahimos. Ako sang nalalon ni GJ. Te, ano ka pa da? Perfume yan daw, Dr. Susan sa una. Pwede na. Iya nga barong dito. Yan lang na isuksok ah. Ito pa ya spray ah. Tapos na akong baby. Kuha ka sa clips gamay ha. Bye. Ara day mo manina. Bye. Love you. Mati ha. Sugat ko meron si Ma. Hi guys, tsura ko. Nag-text si GJ sa amon nga ano siya ko no. First place ko sa tula. Not first place ko sa tula. Meaning siyang champion. So happy. Hindi lang, bay ilang sa karon lang. No, pud lang to siya sugat. Thank you, Lord. Hambalan si Daddy. Oh, kung ano na to, confident na to mamadaog iya bata. Kaya ragit sa nadaan niya pagtula ni Doy Doy. Tawagan mo sa? Hindi na. Kita mag-enjoy pa na to sila ya. Bago lang nag-text tao. Hindi hamon. Easy na sa. Wait lang. Ay, abo, grabe. Diyan ang kalita. First place ko sa tula. Grabe. Gidya, congrats. Happy kami, congrats. Yay, tapusin ko na ako nilaban. Kay mga halay na ta, kagma. Pakaon kay mama, prepare kay hugato na sa kag malagaw-lagaw kami dayon. Wala numbers, mami. Ito ba? Wow, grabe. Congrats, my love. I'm so happy. And congrats sa aton dad. Original ko man itong composition. Ano? Congrats sa dati kami ni mami. Ako man ito yung original nga piece nga obra para sa iya. And I'm so happy. Happy sa ba? Hello! So we're going na to fetch GJ. And ma-lunch out na lang kami dayon. We're so happy for him. Thank you, Lord. Congratulate siya. Parang happy man siya. Daw ano na to siya daan niya. Daw confident siya nga daon siya. Ito na si Daddy. Nagsugat na siya kay GJ. I'm waiting for them. Nagkaano na naman ako pamatsyag. Yung doktor kasuho na naman. Nagkaamat-amat na naman ang akong sipon. Lain sa ano, chimpo ah. Feeling ko, nagkinampang pa na to sa mo. Wala pa si Daddy. Yaman to mo. Kagitan to ngayon pala. Nag-aulan, nag-ainit. Nag-taliti. I'm not sure kung nakita sa camera sa phone, but may mga droplets ng window. Ano? Wala no? Tapos grabing init to. Te. Ano nang trangkaso dayo? And he's here. As in champion kayo doy? Oo. Wala buhin. Yawan ko pangita. Ay! Ang certificate ya? Para Ato yung teacher yung bawidan niya na Nagkita ikaw teacher. Congrats teacher. Congrats teacher. Ito grade 4 presentation. Kagat ya. Ano kasi Carlos Yulo? Carlos Yulo. Wow! Dami ba? Gold medal ba? Oh, gold medal oh. Nagka-picture ka mo teacher. Okay. Yay! Thank you Lord. We're here sa Cafe Terraza. There's El Circulo. Limagid dyan sa curve. So, we changed our mind. Hindi na lang kami diri kay super dugay gid. Damo tawo kay ano, syempre Friday subong. Magbasi may ara ka event. So, we're going to change venue na lang. Dito na lang kami sa Roba. Nadoy no. Okay lang man na basta makakaon. May dugay, gutom-gutom na ko. Ano, wala pa kuya ka pamaha, wala ka panyagan. Manag 1 PM na. Na paluwat si dati kaya nakita iya yung client storya pa sila. Actually namin na diri galing kay kisa mo gimana di kay basta damo tao dapat patient kagit magpulat kay syempre damo tao but namin na diri. So we're gonna nag-order na kami to so namon na kalanon later na lang naman
Ay na video kita. Mayari sila nga ano ho para gali na galing sa tomorrow. So 599 lang siya. Mayari na sila mo na inclusion nila ho. 1 PM to 4 PM. Okay naman to. Kaya wala ka man bay katuan was. Ay man siya training. Nan. Amen. Ay ng soup and the salad. Happy eating everyone. May nasugatan pa kami ngayon na nag-play pa sila diya sa boko. Nalagyo saya. Amo na inyo gin-exchange? Thank you for watching. Bye!